sa lahat. We're going to tornado ride. Magboboting kami sa Akko ng Israel. Yeah, ito guys, naglalakad kami hanggang sa port para kami ay makasakay sa boat at sa tornado ride. Kaya yan, marami kami. Samahan niyo kami guys sa amin action. We're going inside the fort of Akko. Yan. Mga antik ito dito. This is my new friend also. Kenyan. Yes, In Israel. Yes. Please subscribe her channel. Yes, thank you. Kenyan. Ayan. Nandito po tayo sa Akko, part ng Israel, but Arab po dito marami. Kaya pupunta kami sa port ng Akko to ride the boat.
po ang aming boating at tornado ride. Kaya babalik na kami ng bus. Salamat sa pagbus. Thanks. Bye-bye.